Hello, this is Skilled Zero, your assistant barangay electrician. So, ang una nating gawin, ako po ay mag-program ng mabilisan. So, that means hindi po sigurado. Kasi bilang isang assistant barangay electrician, ay naku po, dapat mag-isip tayo ng isang daang beses kung tama ba yung mga sinasabi ko or baka mali. Pero kung nakikita nyo na mukhang tama ako, so mas maganda. So ang gagawin nilang is i-improve at saka pagandahin. So ang aim ko lang dito is basic idea. Ang pinakauna, ang pagganahin ko lang is move Z, tapos move X. Yan lang. The rest, the idea is applicable para sa lahat. Okay? So anong gagawin? So hindi ko to is-solve lahat. Start button is I 1.2. Ito po yung signal ko. I 1.2. Okay, signal lang po to. Signal lang po yan. Tapos dapat mag-move Z ako na ang sensor ko na moving X ay hindi sira. So I 0.0. Okay, so ito yung moving X ko. Tapos ito po ay yan. So anong i-start po? Stop button ko. Stop button ay 1.4. Ay 1.4. So maglagay ako dito ng output. Dapat anong output? Move Z is Q01. Rename M. Move Z means memory. Okay. So iba natin i-simulate. Dahan tayo. So okay, diba? So nag-extend siya. So anong pwede natin gawin bago siya mag-retract? So ibig sabihin, itong lead na to, pag may item detected siya or grab, diba? So item detected. So pag may ma-detect siyang item detected, ako po ay magre-reset. Okay, lagyan ko rin ng moving X. Kasi kung masira yung sensor ko, hindi ako pwedeng magre-retract kung sira. Hindi ako pwedeng mag-grab kung sira yung moving X ko na sensor. Tama. So item detected. Ito ay moving X. So ibig sabihin, pag item detected, may na-detect akong item, i-retract ko agad. So moving X na sensor. Okay. Paano naman kung sira yung sensor ko? Kung sira yung sensor ko, mali ako. So dapat maglagay ako ng naka-true to siya. So naka-true yan. Paano pag sira yung sensor ko? So pag sira yung sensor ko, hindi po ako pwedeng
kung sira yung sensor ko, hindi ako pwedeng mag-extend, di ba? So dalawa siya. So okay, so i-stop ko. So signal, tapos item detected, reset kagad kasi may na-detect siyang item. So kung sira yung sensor ko, moving X, so hindi siya pwedeng mag-extend, di ba? Kahit may item yan, kahit may item, halimbawa, mm, so yan na. So move X, so kung may item akong then retract. Signal, kung sira yung sensor, retract. So ganito lang. So anong next natin gawin? Kung may kulang, kayo na po ang fan. Pwede rin, pwede nating dagdagan. So kung sira yung sensor ko, hindi po siya pwedeng hindi siya pwedeng mag-extend kasi naglagay ako ng, kita nyo, move X. So moving X, bakit hindi siya nag-change? So di ba wala akong nakuan? So hindi siya magkuan kung failure yung sensor ko. So kung failure yung sensor ko, hindi siya mag-extend. Okay, so move X tayo. Sa move X, kailan natin pwedeng sabihin, kailan tayo pwedeng mag-move X? So siyempre mag-move X tayo kung mayroon tayong item detected, di ba? At saka moving Z, nakita ninyo. So signal, obserbahan niyo yung moving Z, item detected, Z from true to false. So from true to false, so moving Z, anong address niya? Moving Z I01, I0.1. So that is from true to false, anong pwede? So from true to false, negative trigger. So M0.2. Okay, so SR flip-flop M0.1, M0.1 to I moving X. Okay, simple. Stop, ano bang stop natin? Ito I04. Stop. So moving X, so output is ito, ginawa ko lang dito, pwede itong AFC para lahat ng output doon sa sariling FC. So ginawa ko lang dito para, so moving X is Q0.0. So diba? Okay, ano bang address? I stop.
ay 104. So ay 104. Okay. Ay 1.4. Okay, yan. Item detected. So nakita ninyo. Yan lang. So pwede nyo itong pagandahin. Halimbawa, walang hangin o walang kuryente o sabihin na natin walang hangin. So pwede kayong maglagay ng timer. So pag lumagpas ng ilang segundo o milliseconds, wala siyang ma-receive na signal, pwede nyo yung i-reset or hindi siya mag-proceed to next step. Okay, so isa din sa pwede nyo gawin na step 1, dapat ganyan, move Z. Step 2, step 2 dapat move X. Ganyan lang, pero dapat maglagay tayo ng mga comment dito. So this is the basic lang po to, pero at least may idea kayo so sa ganitong forma, di ba? So di ba nakita niyo wala akong hindi, simple lang. Skilled 0, your assistant barangay electrician. Ay ito po ay mabilisan lang. So kayo na po ang bahala, or kung may makita kayong mali, so pwede ninyong baguhin, o pwedeng hindi kayo sumunod, pwede kayong magdagdag dito, walang problema, magdagdag kayo for safety. So ito ay mabilisan lang. Ang aim nga ko dito ay gumamit ng SR flip-flop. Okay, bye bye.